sabi ko, matagal ko lang pinagdudahan yan, nandun po ako sa Davao. Yung monitor ko yan, pero wala akong makuha eh. Wala akong makuha na evidential linking him directly to any drug trading in Davao City. Hindi ko naman sinasabi na ina-absolto ko siya, na hindi talaga siya, malinis talaga siya. Sinasabi ko lang, wala akong makuha na ebidensya. Kaya, yun, hindi nag-prosper yung information ni At siya, sir, after he has given the report sa'yo, wala na siyang follow-up? Hindi na siya nag-update sa'yo? wala na. Isang beses lang yun. Nabanggit, once lang. Sinabihan ko rin, binalik ko rin sa kanya yung trabaho eh. Alam mo pala, kung may info ka, i-develop mo. Mag-case build up ka para makuha natin yan kung malaki yan. Sayang. Yan ang hanap natin palagi, yung malalaki. Bakit natin hindi kukunin yan?